Almost half of Filipinos are unwilling to be vaccinated against COVID-19, according to a nationwide survey of Pulse Asia done on November 23 to December 2. They are children ages 5 and below. Measles and dengue fever have killed more than 1,000 people since January. Why their children were not The vaccinated. measles outbreak in Many of particular these has children been are in blamed critical on a growing condition. hesitation among Filipino parents to get their children immunized. Ang bakuna ay isa sa mga panlaban kontra sa iba't ibang uri ng sakit. Ito rin sana ang sagot upang mabawasan ang kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Ngunit isa ito sa pinoproblema ng gobyerno ngayon. Matagal nang hinihintay ng mga Pilipino ang COVID-19 vaccine dahil naniniwala sila na ang bakunang ito ay ang posibleng maging lunas sa pandemyang dulot ng virus. Ngunit bakit kung kailan marami na ang umuusbong na bakuna, nagbago na ang kanilang isip tungkol dito? Ano nga ba ang rason kung bakit nagkakaroon na sinasabi nating vaccine hesitancy? Viola Castillo has 3 children. She says not all of them have been vaccinated. That's because she's afraid. She says vaccines have caused the death of many children. Although she admits that's just a story she's heard repeatedly. Ayon sa isang artikulo na isinulat ni Regensia, malaking porsyento ng mga Pilipino ang nag-aalinlangan magpabakuna laban sa COVID-19 dahil sa lumaganap na issue tungkol sa dengue noong 2018. Ito ay isa sa mga naging dahilan kung ba't marami ang nawalan ng tiwala sa gobyerno. Ayon kina Larson, Hartigan Go at Figueredo, bumaba ang kumpiyansa ng mga Pilipino sa importansya ng bakuna mula sa 73% noong 2015 sa 32% noong 2018, habang ang kanilang pagtitiwala sa kanilang kaligtasan ay bumaba mula sa 82% sa 21% sa parehong panahon. Ito ay isang malaking problema sapagkat ang ating kaligtasan ang nakataya. Sabi nga ng isa sa mga nakapanayam ng grupo na si Sir Carl Mendoza, people tend to trust the information that comes from people whom they have significant relationships with. When you say social staff, in fact, it's not just social staff. It also depends on the communities where they belong, the most significant relationships that they really value. Because if you look into the literature on, not vaccine hesitancy specifically, but the ways in which people believe about scientific findings. So this theory of cultural cognition, you might want to search for it, by Dan Kahan, states that people tend to trust the information that comes from people whom they have significant relationships. Ang mga kasalukuyang inisyatibo para maiwasan ng pag-aalinlangan o ang vaccine hesitancy ng mga Pilipino sa bakuna kontra COVID-19 virus ay ang pagbigay ng mga impormasyon at mga educational campaigns na ginagawa sa iba't ibang website ng mga ahensya ng nasyonal na gobyerno at sa social media. Sa kabila ng ganitong plataporma, nagkakaroon pa rin ng mga pangyayari kung saan ang mga mahalagang impormasyon ukol sa bakuna ay hindi pa rin sapat para sa mga manggagamit ng social media. Dahil dito, naghanap ang grupo ng mga local government officials at mga health experts upang makakuha ng kanilang opinyon ukol sa nasabing issue. Ang unang panauhin ay si Sir Carl Mendoza, isang PhD research candidate sa Media and Communication sa University of Canterbury. Sa ngayon, gumagawa siya ng isang pananaliksik tungkol sa vaccine hesitancy at ang cultural politics and trust sa dengue controversy. Nang tanungin kung ano ang pinagmulan ng kontrobersya tungkol sa pag-aalangan sa COVID-19 vaccines, ang kanyang sagot ay dahil sa pagkakamali ng Department of Health sa pagbigay ng dengue vaccine. Dumami ang mga magulang na natatakot na maulit ang pangyayari
kung saan napahamak ang mga bata sa nasabing bakuna. Involving the politicization of a vaccine program which is meant to help young children to be immunized. And then later on, there was an announcement from Sanofi that there are these risks associated with the vaccine. And given these risks, there has been an alarm among parents. Maliban dito, isa pang dahilan ng pag-aalangan ng karamihan ay ang kanilang estado ng buhay. Yeah. Actually, apart from socioeconomic status, ang dami ding mga factors na yung hinaran that are said to affect vaccine hesitancy. And probably, to make things more clearer, ang variable talaga na tinitignan mo dito when it comes to vaccine hesitancy is actually the concept of trust. Kasi there is hesitancy because there is distrust on the part of parents, who happen to be the ones to make decisions for the vaccines of their children, or adults na nag-make ang decisions for their own vaccines, diba? Ngunit una sa lahat, ano nga ba ang bakuna? Ano ang ginagawa nito upang labanan ng isang sakit tulad ng COVID-19 virus? Ayon sa isang health educator sa Salle University at isa ring healthcare ethicist, ito ay maaari nating tawagin na defense mechanism laban sa mga sakit. Ang pagkuha ng bakuna ay isang paraan para palakasin ang resistensya at makabuo ng imunisasyon. Ang isang tao ng defense mechanism para dun sa sakit na yon, yung prosesong yon, yan yung tinatawag na kinukuha natin sa vaccination na pwede rin nating tawagin, inoculate ka nun para mag-evoke ng response na yan. So anong gagawin niya? So para kang nagbi-build up ng standing army o ng light reaction force, para yan yung mga kapulisan natin, mga kasundaluhan, na pag merong dumating na ganitong klaseng mananako, lalaban. Nakapanayam namin si Honorable Rovin Feliciano, isa sa mga city councilors mula sa District 1, Valenzuela City, patungkol sa kanyang opinyon sa COVID-19 vaccine at kung ano ang kanilang ginagawa bilang miyembro ng lokal na pamahalaan upang maengganyo ang kanilang mamamayan na magpabakuna. Isa si Honorable Feliciano sa mga Pilipinong kompletong nabakunahan na kontra sa COVID-19 dahil siya ay kabilang sa A3 category ng mga taong may comorbidity. Nang tanungin si Honorable Feliciano kung siya ba ay nagdalawang isip sa pagpapabakuna, ito ang kanyang naging sagot. No, kasi una, I believe to the expert. Naniniwala ko sa mga eksperto na ito pinag-aralan ng mga siyentipiko, and also once FDA approve ang isang gamot o bakuna, ito'y nangangahulugan ligtas dahil pinag-aralan na ng scientific process at ng mga eksperto. Naniniwala din si Honorable Feliciano na dapat magpapakuna mga tao dahil ayon sa kanya, hindi natin makakamit ang herd immunity kung ang mga tao ay matatakot sa vaccine. Ang ibig sabihin ng herd immunity o population immunity ay dapat hindi bababa sa 70% ng populasyon ang mababakunahan. Nabanggit niya rin ang kontrobersya tungkol sa Dengvaxia at kung paano ito nakakaapekto sa takot ng mga Pilipino nang tanungin kung may nakilala na silang mga ayaw pa magpabakuna. Nabanggit rin nila ang dahilan na bata pa ang ating bakuna. Dahil sa takot sa Dengvaxia na nangyari, at the same time dahil bata pa masyado yung bakuna natin, wala pa siyang more than 1 year old pa lang yung bakuna, wala pang 1 year old, diba, na develop yung bakuna. So talagang kahit sino naman ay matatakot. Pero kung tayo ay nasa gitna ng isang war na hindi natin nakikita, ang pinakamabisang panlaban dito yung vaccine pa rin. At dahil nga sa kontrobersya at nawalang tiwala, nahihirapan din sila kumbinsihin ang mga tao na magpabakuna, lalo na sa may mga comorbidity, dahil sa takot para sa kanilang kalusugan. Ngunit sila'y patuloy na gumagawa ng mga inisyatibo sa Valenzuela City upang maengganyo
at mabawasan ang takot ng mga tao para sila ay magpabakuna sa pamamagitan ng information education campaigns sa social media, house-to-house flyers, tarpaulins, at nagpo-post din sila ng mga larawan ng mga taong nagpapabakuna. Ayon sa isang frontliner na nakapanayam na si Jimar Valenzuela, sa ngayon 2.4 milyon na ang nabigyan ng bakuna sa bansa. Ang kasalukuyang populasyon ng Pilipinas ay 110 milyon. Sa ganitong kalagayan, ang pag-ikot ng bakuna sa mga tao ay nalilimita sa 2% lamang. Kagaya ni Honorable Feliciano, lubos niyang inirekomenda ang pagpapabakuna upang makabuo ng immunity laban sa virus. Sa bilis na sinabi ni Mr. Valenzuela, maaari rin na apektuhan nito ang pag-usad ng herd immunity sa bansa. Then, about dun sa kung bakit kailangan. Kasi para makadevelop din ng immunity. So, if ever ang tao kasi is mabigyan ng vaccine, may iwasan yung pag-spread nun. Lalo na kung sa ngayon, dahil mahirap lang naman ang Pilipinas, dikit-dikit talaga yung tao. The more na in contact ka with a person with COVID, mas lalo kasing mataas yung risk na magkahawahan. Sa kasalukuyan, ang kinahinatnan ng iskandalo na dulot ng Dengvaksya kung saan sangkot ang pambansang pamahalaan ay nananatiling pangunahing dahilan sa kanilang pag-aalangan sa pagpapabakuna. Dahil dito, malaki talaga ang papel na ginagampanan ng gobyerno sa pag-impluwensya nito. Kung maaayos ng pambansang pamahalaan ang paglaganap ng mali at nakakalitong impormasyon, batay sa paghatid nito ng DOH at mga eksperto pababa sa DILG, IATF at mga lokal na pamahalaan, ang mga tao ay madaling nakakakuha ng kapani-paniwala at mapagkakatiwalaan na impormasyon laban sa nasabing pag-aalangan sa bakuna. They have to get their act together with a cohesive action and a solid leadership. DOH, if you're going to ask me, DOH has to have a big role and hand on this, especially when it comes to vaccination. Tapos partner with what? Somebody who can assimilate and give a very good organizational management. Organizational management is also a specialty, which you need to be talking to the expert of the nature of the problem, which is public health emergency. Hindi pwedeng organizational management. Hindi pwedeng porkit matigas ako dahil galing ako sa isang organization ng may hierarchy na susunod lahat ng ganito. That's not enough. Sino ba naintindihan mo ba kung anong behavior ng virus? Anong magbe-burn off? Anong epidemiology niyan? Yung epidemiologist naman, yung public health, has to be in constant na mukhang kailangan natin ipatupad yung ganitong measures kasi ganito napapasa yung kulang eh. Find that there is a miscommunication. So if you don't see a cohesiveness on the action, how much more for information? Para sa mga lokal na pamahalaan, maiging hinihikayat na gumawa sila ng mga programa sa pagkakalat ng mga flyers at mga kampanya sa bawat tahanan na pinamumunuan ng mga sertipikadong doktor o nurse. Ito ay lubos na iminungkahi para sa mga rural areas na walang signal para sa internet. At saka para maiwasan o mabawasan ang pagkakalito sa mga iba't ibang impormasyon o pinaghalo-halong impormasyon, ang tinutukoy na programa at kampanya ay hindi dapat ipaubaya lang sa mga social workers dahil hindi sila gaano bihasa sa mga malalim na kaalaman tungkol sa bakuna. Masinop din para sa mga Pinoy na magtiwala sa impormasyong ibinigay ng mga doktor, nurse, eksperto at siyentipiko dahil alam at naiintindihan nila ang pinagmulan at ang proseso ng pagkuha ng mga bakunang ito. Sa madaling salita, sila ang mga taong kapani-paniwala pagdating sa mga usapin sa bakuna. Hindi tulad ng impormasyong matatagpuan sa social media na maaaring hindi kumpleto, hindi tumpak, mahirap patunayan at suriin kung kapani-paniwala ang mga tagagawa at saka mahirap intindihin. Kadalasan ang mga nasabing impormasyon ay napakasimple para lamang madaling intindihin ng publiko.
ito ay maaaring humantong sa paglaganap ng hindi tumpak na impormasyon. Malamang, madadagdagan nito ang pagkakalito ng publiko. Ang pinakamahusay na desisyon na maaaring gawin ng mga Pilipino ay ang pagtitiwala sa mga eksperto sa mga larangang ito, lalo na ang mga dalubhasa mula sa Philippine Medical Association, Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases, at Philippine Society of Allergy and Immunology, sapagkat sila ang dalubhasa hinggil sa mga emergency sa kalusugan ng publiko. Bukod dito, malaki ang maitutulong nila sa pagpapagaan ng paglaganap ng virus.